Hello guys! Sa magandang araw sa ating lahat, ganoon din po sa ating mga kapwa reactors, Mardy Nation. Thank you so much sa walang sawang support niyo po. Guys, samahan niyo po ako guys, mag-react po tayo ngayon guys na panibago pong blessing na dumating sa buhay nila, Idol Mariano. Nagdadatingan na guys, unti-unti ang mga blessing sa buhay nila, Cindy at Idol Mariano. Let's do this and samahan niyo po ako. Tell me why it is about you that I can't forget, but you're breaking down my walls again just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way? For today guys, ito na, parting na ang ating mga blessing. Hindi nasa siyara na. Babe! Babe! Ito na yung mga blessing. Wow! Ito guys. Ayun na yung sopa. Blessing pa namin. Sige, chupapi. Serve. Man. Ayan guys, nakakatuwa po guys na marami nang dumating sa kanilang blessing po. Sa simpleng mga bagay guys, pinapasalamatan lagi na Idol Mariano at Cindy. Mga sopa guys. Talagang may sopa namin guys. Kulay gold. Kulay brown. Brownies. Ngayon guys, hindi namin kasi guys, nung pumunta din sila kay Steven, kalilipat lang namin kaya hindi namin sila mapaupo. Kaya doon sila umupo sa side. Kaya ngayon guys, pag may bisita namin, may upuan na sila. Yes! Saka ito pala guys, may TV. Manunod namin din na GMA 7! Yan! Ayan guys, Ayan guys, nakakatuwa po guys na may mga gamit na sila. Ito yung sinasabi namin sa mga basher na, sige lang, mababash lang kayo. Pero, the more na sasalita kayo ng mga negatibo, ay ito naman ang igaganti ng Panginoon sa kanila. Ang maraming blessing, maraming pagpapala na dumating sa kanila. Yes! Sakwa lang nga natin. Pwede na to. Pwede nga dito, biga. Diba? Sa biga to, pag nag-away kami ni Cindy dito, matulog. Matulog kung nag-away kami ni Cindy girl. Pero hindi na mag-away guys. Bye! Ayan guys, mapapahingipang gamit. Wow! Ayos! Sa atin guys. Ang ganda ng mga upuan. Ang ganda ng mga sopa guys, mga upuan guys na pang-sosyal dating. Ah! Galing ni Idol Mariano ah. Uy, higaan. Mga blessing. Hindi ka matutulig sa hindi ka matutulig sa sahig. Susupa na. May supa na sa baba. Wow! Tara to. Parang nagbibiro. Tara. Tara tayo nga dyan. Isa mo. Tara. Akala niya nagbibiro kulay brown. Brown. Tara. Pwede mo na yan. Ngayon na. Bago ka na lang umigaw. Hindi ka na dyan. Tingnan natin yan. Tapos tayo mga kuryate. Sobrang excited ni Idol Mariano. Ano masabi mo? Thank you. Maraming blessing na dumating. Thank you God. Kasi marami pong mga blessings na dumadating sa amin. Sabi ko ba tayo? Yes, hindi girl. Ayan mga sabaw. Diba? Wow, nakakatuwa naman. Ayos. Kakagising na ni Idol Cindy oh. Sana sa semento. Pero kang higaan. Ikaw higa, wala yung semento. Ayun, hindi na.
Wow. More blessing, more power, at syempre po, ang kalusugan ni Idol Mariano. Ibabibigay din natin po. Guys, maraming salamat talaga sa mga taong tumutulong sila sa kanila ni Idol Mariano. Dapat pagpapalain po kayo. Sana kami. Sayang guys. Iayos muna namin. A few minutes later. Sobrang saya. Kasi, hindi namin nakakain na maraming mga susuporta. Siyempre, kaya nagpapasalamat din yung kay God. Dahil kay God, hindi niya utusan yung mga tao na magpagandang loob. Yes! Ayan guys, ang sarap pakinggan kayo no, na napaka-inosente yung yung mga salita ni Idol Mariano. Yung pagdi-deliver niya ng mga salita na papasalamat, napaka-inosenteng bata. Ang sarap pakinggan yung ganun eh. Kaya yung mga tumutulong kay Idol Mariano, pagpapalain kayo ng Diyos. Ako thankful syempre kasi marami talagang tumutulong. Grateful kami kasi maraming malapit na tao sa amin na nandito. Gusto bibigay ng tulong sa amin. Kaya more para sa amin, para puntahan kami. Kaya kami very grateful. Of course then kay God sa mga blessings po. Natin sa amin. At bukas yung great blessing namin is mapapalood nila. Yes! Siyempre, meron tayong ano na niya, Hindi. hindi, siyempre kasi, Next time, pero siguro matatagalan dahil sabi namin na una-una lang, gano'n. siyempre, Tapos every month lang, unti-unti lang. pitik-pitik, Pasundot-sundot. Hindi namin nakain na, siyempre, mabilis pa lang. Mabilis pa lang yung pagdating ng blessing sa Yes, oo. Hindi namin nakakain na magkakaroon nyo ng sariling studio, sariling gamit. Wow. Siyempre, kung hindi tayo sa inyo, wala ano. Ayan guys, pag minamaliit ka, pag tinatapakan ka, itinataas ka ng Panginoon. Totoo po ito, biblical po ito. Pag pagpakumbaba ka, itataas ka ng Panginoon. Kung ikaw ay minamaliit, bibigyan ka ng Lord ng maraming blessing. Katulad po nangyari ngayon, kahit kalawat kanan na po ang blessing na dumarating sa kanila. Kaya congratulations sa iyo, Idol Mariano, napakabuti nyo. Ganun po kay Cindy po, congratulations sa inyo. Yes, syempre sa mga tumutulong sa amin, maraming salamat sa inyo guys. Ayan. Siyempre, araw patuloy pa ako yung support. Yes. Nung wala pa to, wala pa Guys, pa. ito siya, after your life, nagpapente ako kasi nagre-recording ako dito. Oo, ay, pumapalik ako sa taas. Eh, lagi ako kasing nandun talaga. Nakahiga din sa semento. Sa semento lang siya umiga. Tapos, gano'n, yung ginagawa nga po yung studio, dito siya mag-higa. Hindi lang ako. Kasi, wala akong mahigahan dun sa taas, wala akong pwesto. Yan, mayroon na po kayong ganyan. Tatangkal. Wow. Grabe. Silagay yung mga nito, yung mga Paa. para mataas. Yes. So, ayun guys, update namin dito sa bahay. Dito Paris na. Kasi Happy, syempre. Yeah! Syempre. Congratulations! Syempre, may TV na, Congratulations sa inyong dalawa. Congratulations sa inyong dalawa, Idol Mariano. Idol Cindy po, napaka kumbaga, thankful po tayo sa lahat ng bagay na darating sa ating lahat. Wow! Ang saya po. Sobrang saya namin Marty dahil po napakabuti yung bata. Ingat kayo palagi and more blessing to come and more vlog para sa inyong dalawa at ganoon din po sa pamilya niyo.